Magandang araw po sa inyong lahat. Huwag mong isipin na kaya mong pagwagian ang iyong mga kahinaang naipo ng mahabang panahon agad-agad. Huwag -agad. mong isipin na magiging perpekto ka agad o ganap na banal at mabuti, lalo na kung napabayaan mo ito ng matagal na panahon. Matiyagang maghintay. Habang tayo po ay nabubuhay, dadalhin natin ang mga kahinaan natin. Ito ang tagapagpaalala na mayroong hangganan ang ating pagkatao. Ang pagiging perpekto ay dapat maghintay sa susunod na buhay sa ibang mundo. Siguro nga po, kailangang makarating tayo sa langit para maranasan natin na tayo ay perfect na, ganap na. Siyempre sa Bible, makikita natin may mga tao na pinagaling agad ng Diyos o bigla ang binago ng Diyos na halos walang naiwang bakas ng kanilang dating buhay at dating pagkakamali. Tulad ni Maria Magdalena, nang tinawag siya ng Panginoon at pinatawad siya ng Panginoon, talagang nagbagong lahat sa kanyang buhay sa isang iglap lamang. Inakay siya ni Jesus mula sa buhay kasalanan tungo sa buhay kabanalan. Di ba minsan naiinip tayo at sinasabi natin sa Panginoon, Lord, sana gawin mo na sa akin yon. Sana maging banal na ako ngayon, maging tulad mo na ako ngayon, maging mabuti na ako ngayon, maging perfect na ako ngayon. Subalit, so, ang Diyos din ang nagpaubaya sa marami niyang tapat na alagad sa kanilang kahinaan. May mga alagad na hinayaan ng Diyos na mabuhay Nakasama ang kanilang mga pagkakamali at kahinaan sa buong buhay nila. Tingnan na lamang natin si San Pedro. Di po ba ang dalas niyang madapa? E minsan pa nga, itinatuwa niya ang Panginoon. Hindi isang beses, kundi tatlong beses. Gagawin ng Diyos ang anumang pinakamabuti para sa atin. Magtiwala tayo sa Kanya. Maaring akayin niya tayo na unti-unti, maaring akayin niya tayo na pa isa isang maliliit na hakbang. Kaya nga dapat maging magpag, mapagpasensya at sa lahat ng tao. Maging mapagpasensya sa lahat ng bagay. At ito po napakahalaga. Maging mapagpasensya lalo na sa ating sarili at sa Diyos. Sa buong maghapong ito, lagi pong tandaan at pagnilayan. Makapaghihintay ang pagiging perpekto natin huwag magmadali magtiwala lamang sa Panginoon